Good morning. Bagong gising. Punta muna ako sa Sinda ko. Ito ang makikita sa Sinda. Ayan o. Tapos meron ganyan. Trailer ng traktor. Ayan yung traktor. Ayan. Tricycle. Ayan. Ito yung bodega. Ayan. So, maraming mga ano to, panggatong stock manok. Ayan o, kuliglig. Tapos makikita dito yung miracle tree, miracle fruit. Marami pang bunga yung nyug. Ito yung miracle fruit, miracle tree. Bagay ito sa mga kanser. Nakakatulong to sa paggaling. At marami na itong napatunayan na gumaling. Ayan o. Ayan. Pakwan sa taas ng puno. Kala mo pakwan. Ayan. O, parang gubat. Ito yung tinatawag na gubat sa siyudad. May puso pa dito. Tubigin mo. Ayan. Malakas tubig yan. Ayan. Ayan. So, ito yun, pakwan. Taas ng puno. Ayan. Ito yung makikita sa asyenda ko. Ito may bunga pa ng ano, kalamansi. Ayan. Bahay ng pinsang ko. Bunga ng mangga, laglagan lang. Ayan, dahil santol, sinunog lang. Ayan o, maraming kamyas. Bunga ng kamyas, pinang-aasim sa ulam. Isda. Ayan o, nanay ko. Anong ginagawa? Nagdadamo eh. Ano? Daming tumutubong saluyot. O yung bunuti, saluyot. Saluyot, dili siya. Ayan o. Ayan. Lahat yan nasinda ko. Nakikita nyo? Ito. Ito. May handaan mamaya. Handaan to mamaya. Ano eh. May birthday dito. Birthday lang ito. So, punta ako dito sa mga upuan. Nakanda. Mamaya may mga sasayaw dito. Ayan, misa. Diyan magtatagay. Ito, kawayan. Kawayan, no? Yun, yung tao namin. Pupunta na dun sa ano. Ayan, nakikita nyo. Oh. Ayan, pupunta. Punta lang dito. Ayan, pupunta ko yung ano. Yung kalapaw namin. Ito yung ulingan. Ay, nagmaniobra lang pala to eh. Makikita mo yung mga sinda ko. Dami. Yung taniman namin. Ito yung kambing na kakatayin mamaya. Ayan yung kambing. Oh. Ayan.
Pero natin na yung isa, yung itim. Manok. Oh, lawak talaga ng hacienda ko ah. Yun ang bundok. Yun yung bundok namin. Oh, dragon fruit na tanim. Puro damo. Ito naman kambing na to. Umiilang ng mi ah. Umihi ka dyan, mi. Anong ginagawa mo dyan? Mi, umihi. Ano, dragon fruit. Dragon fruit. Malapit na mamatay. Damo na yung tumutubo ah. Ay puno pa. Ano, dragon fruit. Pero walang fruit. Walang bunga. Tag-init kasi. Pero mulan kagabi. Ano, kamuting kahoy. Kaya may bayabas pa dyan. May kukunin ko yung mga bunga ng ano, malunggay. Ayan, may malunggay dyan. Marami. Ayun. Pasok ako dun oh, sa bahay. Tawag dyan kalapaw eh. Yeah, may mga pinya dito eh. Wala naman bunga. Puro damo. Binunga damo. Oh, may bagong asbong na ano, niyog. Yan ang makikita dito sa hacienda namin. Malawak yan, mayroong mga bildong hanggang doon. Doon oh. Ito may guayabano dito tanim ah. Yeah. Ito hanggang doon sa amin doon eh. Hanggang dulo. Yun. Pasok ako dito. Paano ba yung pinto nito? Ayun. Ayun. Aray. Saan ang pinto? Mga tanim dito, tanlad. Damo ang tinanim. Ano to oh? Tawag ito sa amin ano eh. Sarisa. Kung tayo ng ano. Sarap. Lasang aritilis. May drum pa dito. May drum tapos may kangkong. Sarap. Lasang aratilis. Yung titingnan mo, apple. Apple to apple na maliit. Drum oh. May dalag daw dyan sa ilalim yan eh. Pispan sa drum. Oregano. May oregano pala dito eh. Antibacterial po ito eh. Pwede ito kainin, nguyain lang. Kuha ko ng 2 dahon. Yan, tapos hugasan natin dito sa puso. May puso uli dito. Ayun. Isa pa. Okay. Saka natin nguyain.
Munguyain ko to. Sarap, lasang oregano. Tilis tapos oregano. Yan ang aking almusal. Oh, pinsan ko. Anong sinusuga? Kambing. May papag dito ah. Pwede dito humiga. Yeah, papasok ako sa loob. Ano bang meron dito? Salamin. Ito. May gitara pa dito ah. Sira ang string. Ano to? Sprayer ah. Kusina. Ano naman ako paglalagay dito? Kaldero pa. Ilaw. Oh, may CR. May CR pala dito. O, si gagamba oh. Oh, may gagamba. Ah, likod to eh, likod. Lawak talaga nga silda ko dito ah. Ngayon lang kasi ako umuwi oh. Dahil bunga ng papaya. Papaya. Masarap kumuha, masarap mag-uwi kaso mabigat. Ayun, experiment. Ginagaya sa Facebook, binali. Hiniwa tas binali. Ayun. Experiment, gaya-gaya sa Facebook. Ewan ko effective yan. Meron pa rambutan dito, rambutan yan no. Oh, experiment ah. Oh. Ah, lalaki ng bunga. Parang bunga ng papaya talaga. Ilang kilo kaya ito? Laki masyado ah. Parang pakwan ng laki ah. Ayun pa oh. Oh yan, CR yan, likod na ng CR. Ayun, septic tank ko. Oh, isang bunga. Nag-isang bunga. Rambutan, wala pa. Maliit pa. Ano mga rambutan po yan. Ayun oh, hanggang doon sa amin eh. Dito rin din ako pupunta doon. Malayo. May daga. Ay daga. Palaka. Nyug. Okay. So kamuting kahoy. Ilang ka pa sa gilid. Ayun oh, pinsan ko kumukuha ng gulay. Ayun oh. Kalabasa. Kinukuha. Malawak talaga. Malawak talaga yung hacienda ko dito ah. Hanggang doon kasi sa dulo malayo na. Hindi na ako pupunta doon. Okay. Doon ako balik. Balik ako dito sa ano. Kubo-kubo. Anong kubo?
Yel. Bukado. Yeah. Okay. Dito na ako maghugas. Salamat. Salamat sa panonood. Bye bye.